fashion and welcome back to my channel. So for today's video ay mag-room makeover tayo. Yes mga besh, ito na nga yung araw na itinakda para ayusin natin yung kwarto ko. Ayan, so sinama ko kayo. Ayan. So sobrang random ng kwarto ko ngayon mga besh. So yung nakikita nyo dyan sa likod ko, ayun yung mga pang-design. Yung iba yung mga gamit. Ewan ko, basta sobrang gulo ngayon. Pero bago natin umpisahan yung pag-room makeover, ipapakita ko muna yung pinaka before ng kwarto ko bago pa mangyari yung ibang changes na sa ngayon. So, ito yung before. Before ng kwarto ko bago pa ako magpalagay ng ibang changes dito. So, ito naman yung clip nung nagpapalagay na ako ng floating shelves. So, ayun guys! Huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin ang ating room makeover. Everything about you. Everything about you. So, itong ating, aral ko po. So, itong ating mirror ay pipinturahan ko yung sides ng white. Gamit itong spray paint. Ayan, para maging kabati niya yung room. Pagkaway! I like everything about you. Guys, yes, nakaligo na nga ako at nagbabalik tayo ngayon. So, i-organize ko muna yung aking mga makeups, pati yung mga gadgets, gano'n. Yung mga wires, mga pang-vlog, mga ilaw, gano'n. So, let's go. So, ayan guys, successful na nga nating nakabit itong mirror. Sobrang saya ko. So, ito nga pala yung sinasabi kong hindi ko nasama dun sa haul ko. Itong mirror na to. So, sobrang saya ko dito kasi nasa 700 ko lang ata nabili to. So, ngayon, ilalagay ko na muna itong mga pictures na pinrint ko. Ayan.
So, ito yung mga pictures, yung mga abstract, tas may mga girl. Tas meron din ako ditong Think Happy. Ayan. Para dito sa mga binili kong frame. Dito sa isang malaking frame, ang ginawa ko is dalawang paper. Pinagkalahati ko siya para mabuo ko pa rin to. Kasi wala tayong malaking paper. Alright guys, tapos na nga natin ilagay yung mga printed artworks mula sa Google. So, ito na nga yung finished products niya. Ayan, so ito yung pinakamalaki. And ito yung walang glass. Kasi kinabit ko lang to sa isang wall art din na 3D, nga katulad kanina. Tapos ito, ang cute din nito, guys. Oh! Ayan. Tsaka ito. So, bago din pala ang lahat, gamit din ako na itong Smirnoff na bote. Kasi guys, ang mahal ng ganitong ng ganitong bote sa Shopee, yung mga kulay, yung ganitong kulay, yung brown siya, mga nasa mga nasa 90, nasa 100 plus, ganun. Kaya naisipan ko na itong bote na lang ng Smirnoff kasi 55 pesos lang siya. O, maiinom mo pa. And natatanggal naman yung stickers niya. Ayan, tingnan nyo. Tanggalin natin. Ayan o. Ayan o, diba? Natanggal. Ayan. Guys, dahil ready na nga lahat ng ating pan-design, so unahin ko na itong part na to. So, itong part na to, yung aking dressing room. Ano talaga may dressing room? Basta nandito kasi yung mga cabinet ko. So, nga pala guys, dahil wala akong pambarena, ang ginamit ko na lang na pang sabit-sabit is itong adhesive cup hook. Ayan. So, nabili ko to sa Ace Hardware for only 74 pesos. So, dito naman tayo sa aking vanity mirror na side mag-decorate. And so, ito nga pala yung makeover ko na makeover. Pininturahan ko na vanity mirror. So, ito siya guys. Nilagay ko na rin yung kanyang mga lights. Ayan. So, ito siya guys. Asan na? So, ito na siya. Ayan. So, itong bottle ng Smirnoff na to ay gagawin natin. Okay. So, ito, meron akong binili nun sa Shopee na 2 meters lang na fairy lights. And gumagana pa naman siya. Ayan, guys. Cute. Ayan, ipapasok ko siya dito.
This one. So, dito na tayo sa pinaka-exciting part para sa akin na decoratean. Itong hanging shelves ko na to. Kasi ito talaga yung parang sinearch ko rin talaga sa Pinterest kung paano ko ba siya aayusin. So, let's start. And for the last part, dito na tayo sa aking bed. Everything about it. Everything about it. So, ayan guys, we're done na nga sa aking room makeover.
at inabot na nga ako ng umaga. So, 8:40 na ngayon at kakatapos ko nga lang. So, salamat guys sa pagsama sa akin sa makeover na itong aking munting bedroom. And I hope na nagustuhan nyo naman itong aking makeover. So, please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the bell button down below para sa susunod ko pang mga uploads. At maraming salamat din sa panonood and see you on my next one! Bye!